pinabagsak ni pragnananda yung world champion nung round number 5. Ngayong round number 6, ang kalaban niya naman yung challenger na si Grandmaster Yan Nepomniachtchi. Pag ito pinataob pa niya. Aba masasabi natin talagang pang world champion level na itong si Pragnananda Ano po ba ang nangyari? Ito po, puti po dito si Nepo ang tinira niya po, knight f3, nag knight f6 naman si Prag g3 lang aba kukunat lang no nag c5 si pragnananda bishop g2 knight c6 c4 at ayan na nga po para pong ano English opening ito na medyo symmetrical pa na konti. Depende kung ko anong gagawin ng black. Anyway, ang ginawa niya po ay nag D5 ayun. Hindi po nag G6. So, yan po yung tinatawag nilang English opening, Anglo-Indian defense. Ang ginawa po dyan, kinapsure, binawi na kabayo, nag knight lang po sa C3 para develop, nag knight sa C7, matindi yung knight C7, umatras lang no? Umatras lang po yung knight po sa c7 uh, na yan Medyo weird po yung dating yan Pero ang ganda ng ikot na gagawin yan mamaya Pwede po kasi yan knight e6, knight d4 eh. Not just that, may mga linya kasi dyan Later on, kailangan mo mag b6 Para po mailagay yung bishop mo sa b7 Ang problema ng early b6 dyan May knight e5 ngayon, hindi obra knight e5 pag may knight c7. Kasi kakainin mo lang yan. Bishop takes a8. May depensang kabayo. Yan po yung isa sa mga idea niyan. Anyway, ang ginawa po dito nag a3. Pagka A3, nag G6. Nag H4, umatake sa gilid. Bishop G4 lang. Nag Knight A4, pinipressure naman po. Yung C5, na tinirahan na ng B6. At ayan na yung sinasabi ko. O, wala po yung mga ganun kasi depensado eh. Anyway, nag H5 po. Dito si Nepo talagang agresibo din. Bishop G7, develop lang. Tapos H6, sinipa yung bishop na hindi na umatras. Kasi pag umatras, may iipit. Kaya ang ginawa niya, Bishop D4 at nag Knight H2 lang. Ito pong sinepo dito. Kung titingnan nyo, inaatake lang po yung Bishop sa G4. No? Kala kanina kakainin to pero hindi kinapture eh. Ang ginawa, umatras po sa D7 yung Bishop and then nag E3 hitting the Bishop again. Nag Bishop F6 and then Knight G4. Ah, ang trip niya, yung Dark Square Bishop ngayon na wala sa D4 na nasa F6. Eh siguro kakainin na yan, masisira yung structure. Eh. Kaya napilitan po magbishop G4. Ito pong si Pragnananda. Nag-queen takes G4 pero bago po natin silipin yan, ibalik lang natin. Kasi meron pong tiradang bishop takes C6 dito. Eh. Check yan eh. Diba? Yes, okay tingnan Pero may bishop d7 harang lang E de, kainin natin yung tore kainin natin yung tore tapos pagka queen take so atakado ito siguro tira lang tayo f3 di ba okay yan quality up po ang puti pero maniwala kayo sa hindi lamang po dito ang item after bishop c6 grabe yung pressure na ibinibigay. Kasi kahit depensa mo, let's say, King F2, ayan, nagdepensa ka na lang. Pagkakasling niyan, ang lakas mo ng mga bishop, medyo ipit po yung posisyon. At sinasabi nga po ng engine, lamang daw po talaga itim dyan. Tingnan nyo yung bar. Anyway, balik po tayo sa nangyari nakita ni Nepo yun kaya nag queen takes na lang po siya sa g4 nag knight e5 hitting the queen nag queen sa e4 may threat po sa tore pero nag queen d7 lang kasi may knight na depensa sa c7 naman eh nag castling dito si Nepo nag rook d8 umiwas na nag knight c3 wala na kasing ginagawa yung kabayo sa gedli nag castling din po and then b4 ayan para siguro ilalagay dito yung bishop later on Anyway, nag D3 yan, pumasok ko na tinira ng Rook B1. Pagka Rook B1, nag-Bishop G5, hitting na po ng A6, na kinapture lang po yung C5, binawi na kabayo, atakado pa yung Reyna, na tumakbo sa C4. At pagkatakbo sa C4, nag D3 ulit. Ibalik ko lang, no, bakit hindi po agad kinakapture? Pwede kasing kainin yan, kaso lalakas po yung tiradang D4. At pagka D4, medyo makaka-develop yung bishop. Pero bishop kasi, kaya kahit mag-1 po na, parang Okay pa rin po yung white. Kaya ang ginawa niya, nag knight d3 para hindi maka d4. Nag a4 naman. Ito pong si Nepo. Tapos saka kinapture yung bishop na kung saan tinirahan lang ng bishop a3. Kung titingnan nyo, again, one pawn down ang puti. Pero may pair of bishop po yan. Kahit kasi one pawn up, hindi naman po matake advantage ng uh, itim ito. Not just that. May mga bishop c6. May mga ganong idea. Ang lakas sa mga bishop ni Nepo eh. Ang ginawa po niya, nag bishop g B7 and then nag A5 lang oh. Kita nyo yun? nagbigay na naman ng isang pawn. Kasi pag tinix niya po 'yan, papasok yung torre sa B7. Lakas ng torre sa B7. Kaya nag rook C8. Eh bakit rook C8 lang? Bakit hindi dinipensahan yung pawn, no? Kasi kung didipensahan mo yung pawn by playing balik lang natin, no. Rook B8, eh ang gagawin po, eh, kakainin po ito eh. Ayan oh. Bakit eh di pagka takes libre yung kabayo. May ganun pala, no? May iwanan yung uh, E7. Okay, no? balik natin doon. Kaya ang ginawa na lang sa yun na yan. Nagrook C8 na lang, kinapture yung B6, 8x B6 and then nagbishop pa rin sa E7. Aba, kumangamang ha. <laughs> Bakit nagbishop pa rin po sa may E7? Ah, uh, hindi po siya natakot sa mga discovery move na maatake yung rina kasi walang mapuntahan yung kabayo. Walang mapunta nyo kabayo. Kaya kinapture na lang po yan. Kinapture lang din. And then nag -Rook lang po sa may E8. Nag Queen E4 hinamon na hindi kinapture. Nag Queen A3. At pagka Queen A3, nag Rook A1 lang. Ito pong si Nepo, ina yung Reyna. Tumakbo sa C5. Knight A4, ina na naman yung Reyna. Tumakbo po sa D6. And then nag D4 na. At sa posisyon na ito, slightly better na si Nepo. Equal po na material pero mas malambot yung pawn na nasa B6. Si eh. Mas po niyan, pero ang hirap itulak niyan, no? Anyway, nag knight po yan sa B5 Rook AB1 lang. At pagka Rook AB1, alam nyo kung gagalaw po yung kabayo niyan, babagsak po yung B6, tapos magkaka night C5. Lalamang po doon. Ito pong si Nepo. Pero si Prag na nanda, abon man talaga. Planado pala yan. May gusto siyang gawin. Ito po ay yung kabila-bilang knight takes d4. Sinacrifice yung kabayo. Bakit? Kasi pagka takes, bishop takes. Ayan. Nadipensahan. At may threat pa na ganun. So ang ginawa niya, binigay niya na yung kanyang pyesa matanggal lang yung malakas na center pawn. Tapos masave niya pa yung b6. Kakabigla. Ano? Do lamang dyan, yung puti, hindi madali yan ipanalo. Anyway, nagking h1 po 'yan para umiwas sa threat na queen takes g3. Nagqueen f3 naman or f6 para atakahin o ma-pressure pa rin yung pawn sa f2 na dinidepensa ng queen f3. Actually, slightly better daw po si Nepo dito kung ang tinira rook b3 tapos ganun. Kaso ang tinira niya po, win F3. Hinamon niya. Kasi nga naman, pag na-endgame, lamang ka naman PSA. Why not? Anyway, kinapture po yan. Binawi ng bishop. Tapos nag-rook C2. Na tinirahan ng king G2 para depensahan yung F2. Tapos nag-rook A2. Na tinirahan ng bishop D1. Na kung saan, medyo hindi maganda. Ibalik daw natin, no? Ang tamang tira daw po kasi Knight takes B6, sabi ng engine. Kaya lang si Nepo naalangan sa idea po ng Rook B8. Kasi pag gumalaw yung kabayo mo, kakainin yung tore, babagsak din to. Diba? Ang hindi niya nakita, may Bishop D5 palang tira dito. Ayan o. Oh. Marami yung Bishop D5 pa kasi. <laughs> Ang tindi. Makikpagsabayan ka lang. Atakado ito. So, syempre, gagalaw yan. What if? Uh, sabihin na lang natin umiwas lang minintay yung threat like uh, nagrook sa dito mali kasi may night sipor anong meron atakado to oh, atakado din yun pag kinapsya mo muna to kainin yung torin to pag umiwas yung torin sa dito kakainin yung torin sa B8 no eh, teka lang wag natin ilagay sa dito na, nasa pool ng kabayo eh. sa sito natin ilagay may bishop e4 naman grabe no eh di ibalik o, de tabla pa rin, may knight c4 na. Anong pinakaiba? Pagka-takes mo, bishop takes. Yun pala ang magandang gawin. Lalamang mapapanalo pa ni Nepo, no? Tinde. No, ibalik natin doon. Eh, hindi po nakita yon Ang ginawa, eh, nag -bishop sa d1 para dipensa yung kabayo. Nagrook dito. Bumalik sa f3, Nagrook c8 na good move. O, anong meron sa rook c8? Parating po yung rook c kaya nag knight takes b6 na lang pagka rook c2, bishop e4, kinain, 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 nag king move at nauwi na po sa tabla yung laban. Kasi drawish na ito. One piece up yan. Pero drawish yan kasi ang kailangan lang gawin ni uh, Pragnanada at some point no, ipalit lang tong pawn sa kahit ano dyan matatabla na. Kahit maubos yung pawn, uh, matatabla na yan. Kasi parang ang mangyayari, one minor piece up, eh, complete end game tabla. Yan po mangyayari. Wala, wala magagawa yan. Let's say, ano ba ititira? Pero siguro yung pinakasimple, atake na lang natin to Manggulo na lang tayo. O, oh, saan pupunta yan? Bishop F3. Atake ulit. <laughs> o, oh, balik Bishop f So, wala siya masyadong square doon. O, oh, sige, nagpunta natin sa G2. O, oh, maglurok E3. Hitting. O, oh, paano mo didepensahan? Uh, pag nag-king move ka uh, Bishop e5 O, no? Uh, mahirap po mahirap po ipanalo na yan Kaya tinabla na lang po yung laban At dahil po sa tabla na yan Aba, ito po ang standing After game number 6 Leading pa rin si Anish With 4 uh, and a half Tapos Alireza nanalo Nakahabol Ayun, nanalo siya kay Wei. Tapos ayan Sila pagnananda 3 and a half Parami sila Ayan, sitting tabla na naman eh Ayan po ang nangyayari sa ngayon So, so far, looking good si Prag, no? Ang number 4, eh. Type 4, say, 3. Anyway, ito po pala yung accuracy level ng dalawa 97.6, 97.5 Ayan, so Maraming salamat po sa inyong panunod Abangan pa natin yung mga susunod na laban Muli ito po yung Coach Pin, Master Daniel Kauso Hanggang sa muling pagkikita God bless po mga kabiyahe Bye bye po